guys! Welcome back to my channel. Eto nga, kakagising lang guys. Nasabayan ko kasi pagtulog yung anak ko eh. Nagpadede kasi ako, tapos pinapatulog ko siya habang nagdedede siya. Nakatulog na rin ako, 'di ba? Ang sarap lang ng feeling kasi alam niyo guys, ang lagi akong puyat kasi ang tagal nitong matulog yung anak ko. So sobrang puyat din ang nanay niya, no. So nga, ayun nga guys, nandito tayo sa kusina sala na guys, kasi maliit lang tong bahay namin eh. So ayun, ituturo ko lang sa inyo, share ko lang sa inyo guys kung paano ko maglinis ng microwave, kasi alam naman natin na ang hirap talaga linisin ng microwave, lalo na pag sobrang dikit na yung dumi, 'di ba? So ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano ako maglinis. At mabilis lang to guys, mabilis lang. Gagawa lang tayo ng DIY natin na panlinis ng microwave. So, kung gusto nyo malaman guys, so please keep on watching. So, ayun guys, maghanda lang tayo ng asin. Ito asin guys, at saka tasa. Kahit anong asin guys, kahit hindi iodized salt, pwede na rin yun basta asin. So, ngayon, lalagay natin yung asin dito sa cup. Lalagay lang tayo na guys. Yung saktong ano lang. Ayun. Lalagay ko na. After nyan guys, ayan na po. After nyan guys, lagyan nyo ng tubig. Ganyan lang siya kadami guys na tubig. Hindi naman yung sobrang puno. Yung sakto lang. Siguro mga lagpas kalahati ng konti. So ngayon guys, ilalagay na natin siya sa microwave. Ayun, kita niyo naman yung microwave ko. Ayun. Kasi nag-init yung pamangkin ko kanina ng spaghetti. So lalagay lang natin siya sa microwave guys. Papaikutin na. Di ko alam bakit, anong problema nito. So, gagawin natin yung 2 minutes. Kasi 2 minutes lang ang ano nito guys. Dito ko lang kasi siya pinipindot. So, after ng 2 minutes, dagdag na lang natin ng 2 minutes. Siguro, tansyahin natin mga 5 minutes na saktong-sakto na siyang magpawis na yung ilalim ng loob ng microwave. So, start na natin siya guys. Yun. So, ayun, binuksan na natin after 2 minutes. Check natin. Hindi pa gaano, so kailangan pa natin siya guys. Dagdagan ng 2 minutes ulit. I-press ko lang dito. Express. Okay, start. Kailangan pala guys, tingnan yung ilalim yung loob ng microwave na pinawisan na siya, kasi ibig sabihin pag pinawisan siya guys, nag-effect na yung asin at saka yung water kung na yung doon sa tasa. So yun, mas mabilis na siya guys na punasan lang. Anong punas guys na mas gusto yung pinasa loob ng microwave yun guys. Mabilis na siya, mabilis lang. Na spaghetti. So after ng 2 minutes guys, tingnan natin kung nagpawis na ba siya. Kung hindi pa, dagdagan ng 2 minutes ulit, tapos check mo guys. So kainin sa labas guys. Ang ingay dami sa mga bata dito guys na sa spaghetti, kaya yun din sila kainay. Buti lang nakakatulog tayo kapag nasanay natin. So ayun guys, tapos na yung 2 minutes. I-check natin ulit. Ayun, sobrang pawis na, nakita nyo naman, 'di ba? Ayun, sobrang pawis na guys. Yung ilalim. So kukunin na natin yung tasa. Pero dahan-dahan lang kasi sobrang init 'yan. Kukuha lang ako ng panyo. Sobrang init to guys. So kailangan yung gamitan talaga ng So dyan lang siya. So next, so susunod guys, i-ano na natin. Ayun, lilinisin walang sabon para makita natin effective ba talaga siya. So yun, lilinisin ko lang guys ha. Ayun, 'di ba kita nyo guys, isang punas lang. Oh,
'Di ba? Isang punas lang guys na kukuha na agad. O, tingnan nyo naman. Isang punas lang yan guys. Kitang-kita nyo yan guys, 'di ba? Kahit wala ng sabon. Pero syempre, kailangan nyo pa rin sabunan guys. Pero after siguro nyo punasan ng unang punas. Sobrang ano na guys, sobrang lambot na ng dumi sa ilalim. So, di ba nakita niyo naman guys. Diba guys, hindi ko pa yan nasabunan pero tingnan nyo naman, malinis na. Ang bilis lang yan linisin guys. So tatapusin ko lang ito guys at papakita ko sa inyo after. Tingnan nyo naman, ang linis na, diba? Oo, diba? Ganun lang kadali. Kailangan nyo lang guys ay cup, asin at saka tubig. Yun lang guys. Hindi na kayo mahirapang magkuskus pa sa dumi ng iyong microwave. So, ganun lang siya kadali guys. Tingnan nyo naman yung before at saka after. Gamit lang nung asin at saka tubig, diba? So, ganun lang guys. So, yun lang guys. Sana nakatulong to sa inyo guys. Sana nabigyan ko kayo ng konting kaalaman kung paano maglinis ng microwave na hindi ka ganun ka hirap magkuskus, 'di ba? So, kung nagustuhan niyo to guys, sana i-like niyo tong video na to at sana guys mag-subscribe na rin kayo para dadami na tayo guys. So, yun lang at thank you for watching guys. Bye-bye!